Dumating yung parcel ng aking pamangkin. So, gift to ni Tito nila Louie para sa ilang birthday. Super excited na sila nga makita ang gift ni Tito nila Louie, guys. So, let's start to open. Okay, Ate Kyla. Oh, slowly lang. Excited sila, guys. Will, excuse me. Wow. So, ito yung gustong-gusto nila, guys. Dahil mga beads to. So, mga gagawin ano ito. Hindi lang yun. Open ko lang mo doon. Guys, guys. Ay, wait lang. Oy, excuse me. Then, so, ilabas na lang siya, Ate Kayla. Na ano na siya. Isa-isa siya, Ate Kayla. Wow! As in, excited ko talaga. Wait lang. Hello, guys. Ang ganda niya. O, diba? Duwata. Yay! Ito. So, bali, ano... Oh, tingnan nyo. Ayan, tingnan nyo. Oh, ang ganda-ganda, guys. Ang daming design. Ayan. Pati ako na-excite din, ano. Hindi ka diya tag-isa-isa. Hindi ka na nabali dito. Gane! Guys, ang dami niyang design. Wow, guys. Ang ganda po. May dalang nga Ito din, guys. Isang klase din siya. Halos, ano yan. Mga litra. Mahilo ko po sikat. Diba? Dala. Ito ko lang din. Sa ipakita. Napakaganda nito, guys. Yan lang for today's video. I hope nag-enjoy kayo, guys. So, kung yung mga anak nyo din na mga girly, bilhan nyo din ito para makagawa sila ng sarili nilang design. So, bye, guys. Thank you so much for watching. I hope nag-enjoy kayo. See you on my next vlog.